Number 1. Hello. Hello. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, mag-unbox po tayo ng isang item na nabili natin sa Shopee. Oo. So, hindi na natin ito patagalin. So, ito na yung item na nabili natin. Ito siya guys. Laki na. Ang nabili natin sa Shopee is ring light na 26 cm by 10 inches. Oo. So, nabili ko to for just 315 pesos. Wala kasi akong ring light na malaki. Maliit lang kasi yung sa akin. So, I decided na bumili na ng malaki para naman, oo, level up tayo guys. So, kung gusto nyo bumili nito, nasa link below yung store ng nabilhan ko nito dun sa Shopee. So, ano naman sila, aside sa accommodating, at kita niyo naman sa packing, diba? Ang ganda. Tapos may fragile pa. So, let's start the unboxing! Grabe yung balot na balot. Ano ba? Di man ako nag-prepare ng gunting. Wait lang. Packing niya, guys. Yan. Tapos yung tripod. Hello. Kaya sana ito, no? Ito na siya. Ring light ko. Yan. So, wait lang. Unahin muna natin yung tripod. Ito na yung tripod talaga. Wait lang, baka masira yung nail polish ko. We're almost. Wait lang. Ito na. Ito na. Wala na. Ito. Wala na. So, yung tripod. Ito yung tripod niya. Parang ano lang siya. Light lang yung ano niya. Ito. Ganyan pala ito. Next is the ring light. Ito na. Ring one.
chain. So, walang basa. Wala na. So, ang laman ng ring light box is cellphone holder. Yan. Ito siya. So, ganyan. Lagay. Ganito. Yan. Assemble ko na, guys. So, ilalagay natin to dito. Wait. Babaan natin to. Yan. Lagay natin yung ito yung ito wala siyang basag, in fairness. Sana naman gagana to, ah. And then, ito, saan natin ito ilalagay? Dito ba? Okay, dito nga. Parang takip to. Tapos, ganito. Ganyan. Then, babaan pa natin. Ganun. And then, dito na tayo sa lalagyan na natin to, guys. Saan ba to? Okay, dito. So, ganyan. Ganyan. So, ayan. Na-assemble na natin, guys. Ganito pa. Ganyan pala, guys. So, gamit tayo ng US power bank. Okay. Number 1. Hello. Dyan. Number 1. Okay. Okay. Alam ko na. Off natin. Tapos, turn on natin. Ito. Warm. Ito yung warm, guys. Ito yung warm. Ito yung cool. Then, ito yung normal. Depende sa ano nyo. Kung saan kayo gaganda. Charot. Yan. Kung gusto nyo ganito. Yan. Or normal. Try natin, ha. Perfect. Gusto ko. Pimple marks. So, let's try ito. Ito yung warm. Ito yung cool. Char. Ito yung normal lang. Normal. Yeah. This warm, cool, normal. Okay. Tapos adjust mo yung brightness niya. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hanggang 10 yung brightness niya. Maganda siya. Ayan, we're done with unboxing of my ring light 26 cm by 10 inches. So, for me, review ko, okay talaga yung store. Hindi niya ako na-fail and great product. Pati yung packaging, lahat. Sa halagang 315 pesos, may ring light ka na pang vlog or pang photoshoot or, you know. And so, yun. Kung gusto niyo bumili ng tag 315 na worth na ring light, click nyo na yung link sa baba and then rate na din kayo after nyo nabili if okay yung product na deliver sa inyo. So, sa akin, di ba hanggang 5 stars lang, kung pwede lang mag 6. Oo, kasi nice talaga siya, guys. Worth it talaga yung 315. So, yun lang. Hope you like this video, and if you do, kindly subscribe to my channel and click the bell button. See you in my next vlog. Bye-bye!